Good afternoon everyone. Ito yung pangyayari kahapon ng kapiyastahan dito sa Pambuhan. Marunong na siya magluto. Ayan, diniliver na nga yung baboy na kinatay na baboy. Ayan, nasa ano din yan, nasa buong baboy din. Ayan, kumuha na nga yung anak ko ng kasi sabi niya magpipilito daw siya ng baboy, pork chop. Ayan. O, at siya na nga yung nagluto niya ng pork chop. Ayan, yung diniliver na baboy. Ayan, ang dami nga. At gagawa nga po ng ilang putahe din. Panghanda para sa fiesta. Ayan, syempre, di mawawala ng dinuguan pagdisperas sa yan. Hindi mo pwede ko silista kainin ko yan. Ayan, at dising-dising na po ang lahat para sa paghanda sa fiesta. At yun yung tradisyon naman dito sa Pilipinas, tuwing fiesta, lalo dito sa Kabikulan. Ayan, di mawawala ng handa. Kahit ipangutang, yung panghanda ay talaga maghahanda nga. Ayan. Ayan, ready na nga po yung mga kahoy na gagamitin para sa pagluluto. Yan yung sa likuran ng bahay namin. Diyan sila magluluto. Ayan na nga. Ayan. Diyan sila magluluto sa likod ng bahay namin. Ang lawak nga naman dyan at presko, mahangin po dyan sa likod ng bahay. Ayan, dami pong kahoy na kinuha si Papa doon sa nyuga namin para panggatong sa gagawing lutuan. Ayan. At ako naman ay magre-ready na ng buko salad. Ayan, 5 balot na yung binili ko yun at hindi kami nakapunta ng nyogan. Busy na nga ako. Wala naman ibang aasahan dito sa tindahan. Ayan, sila Papa ay kanya-kanya nga kaming gawa at sila Papa ay iigib ng tubig. Ang layo nga naman ng igiban dito sa kabilang barangay pa. Ayan, yung anak ko, sinangkulan na nga yung pagkanta sa video. Okay. Andyan yung kanyang girlfriend. Ayan. Ayan na, nag-start na nga magluto yung cooker namin. Ayan, gagawing dinuguan kasi desperas pa nga lang. Buong ano yan, buong. Ayan, yan yung mga katulong naman ng cooker namin. Bali, tatlo silang magluluto, magkatulong sa pagluluto. Ayan, ginuguan nga po yan at niready na nga po nila yung mga karne, nagtad na nila. Ayan, may kanya-kanya ng lagayan para sa gagawing kaldereta. Lahat ng kailangan nila ay niready na. Ayan. Siguro mga 6-8 putahe din yung maluluto nila dyan. Ayan. Nag-ready na nga nila yung dinuguan. Gagawing dinuguan, di pwedeng mawala yan. Kapag piyastahan ang dinuguan, talaga namang masarap. Kaya alam nyo ba, hindi pa ako nakaluto ng dinuguan. Ganyan pala yun. Yan yung gata at ang yung tawag dyan, yung dugo ng baboy. Ayan, yung iba hindi kumakain ng dinuguan sa relihiyon. Yan ay ginagalang natin, may kanya-kanya tayong relihiyon. Yung iba hindi kumakain, yung iba paborito yan kasi talaga namang masarap. Ayan, ginagawa nga yung at kinukuhaan ko sila ng video kasi gusto ko din makita kung paano gumawa ng dinuguan. Hindi
pa kung kaluto. Ah. Oh, ang hirap din pala. Oh. Ang daming proseso. Ayan. Habang sabi nung cooker ay pinapalambot niya yung karni ng baboy. Hindi mo lang yan at pagkaluto. Ang daming kailangan. Kailangan ng kalamansi. Maraming kalamansi. Papalumoy ko pa kaya. Yan, gata. Yan. Hindi ko lahat nakuhaan. Pag kami kinasal, maano ulit. Ginagawa. Sadlit nga lang Makakasal sa kami. likod ng bahay namin. Ayan. Okay na nga po. At nagbabili nga po sila ng macaroni pang halo Puro laman sa pati. dinuguan. Ayan. May sili na rin. Oh, ayan. Tagaluto namin. Mga pinsan din yan ni Papa. Oh. Ang sarap ng pakaluto niya ng ano. Pakaluto Alalagyan nila pa ng niya? subuan. Talagang tama na yung asim. Malapot. Tamang-tama na talagang napakain talaga ako. Habang mainit pa ako, itikman ko na. Hindi pa tapos yan. At lalagyan Teka, pa sa'yo, nila kuya. yung harina. Pampalapot daw. Medyo malabnaw na. Kaya lalagyan nila ng harina. At lalagyan pa nila yan ng dugo ulit. Pero kung pala nakabukod na dugo dyan. So, yung bubuhos dyan. Para as in talagang brown. Ayan. Oh. Ayan. Bubuhos na yung dugong tira. Ayan. Oh. Diba? Ayan. Brown na talaga siya. Talagang yummy naman. Eh, yung asawa ko ay ayaw kumain yan. Sabi niya sa akin, ano ako vampira para kumain yan. Dugo ng baboy, kinakain niya. Hindi niya alam yan na yan. Ready ko na nga rin yung buko salad. Halos 5 balot niya, 5 kilong buko salad. Ayan. Tapos, meron akong mga paninda dyan na malapit ng ma-expired na mga ayang kaong at nataliko ko ay ginamit ko na nga rin. Halos tig-3 malalaking bote yung nilagay ko. So, bali 6 na bote yung nilagay ko dyan. So, talagang akong marami na. Halos 10 gana na rin ng buko salad. Ilalagay namin sa plastic. Ayan. Ayan na nga yung minudo. Naluto na yung minudo. Ayan, sarap na naman talaga ng minudo. Ayan. Ang dami nilang alam sa pagluluto. Yung asawa ko di talaga. Mga bisita namin na dumating mga araw na hindi man ang aking papa. At iba naman ay mag-anak ng aking mama. Nagpunta din naman sila dito pero hindi rin tagal. Nagsilip lang yung mga tita ko at may kanya-kanya naman silang pinuntahan siguro. O may mga handa din sa bahay nila. Ayan. Ayan na nga yung humba ng luto. Ayan, yung iba hindi ko na nakuhaan. Ayan, kinuhaan ko lang talaga yung mga nandyan na nakabukod-bukod na. Ayan, yung kaldereta. Ayan. Talaga naman. Natikman ko lang ay yung patatim at ang dinuguan. Yung iba hindi ko natikman. Ang dami po talagang tao. Ayan, kapiestahe. Ang daming tao. Hindi nga rin po ako nakapunta ng sayawan at ang higpit ng aking commander. Talagang di ako pinayagan pumunta ng sayawan. Makaluma ba? Makaluma ang aking asawa. Ano daw ang gagawin ko doon? Ang dami na daw lasing. Sabi ko, magbibideo lang naman ako ng event sa school dun sa sayawan nga po. Talagang hindi niya ako pinayagan.
Kahit anong gawin ko. Ayan, yung igado nga pala yun. Ang sarap. Ang sarap yan, hindi ako nakati. Mukhang masarap. Ayan. At busy nga ako sa aking tindahan. Ayan, dami-dami bumibili. Ayan. O. At yung last na ano ay patatin. Yan yung pinaka-paborito ko, yung patatin. Yan yung humba na puro naman tabao. Pero masarap yan pag ganyan umaga. Ayan, ang sarap. Ayan, puro taba nga po. Pero may kunti rin naman yan. Yan yung binigay na sa mga pinsan ko bago umalis. Ayan, nung tapos na yung fiesta ay nagtago din naman si mama ng kasi si mama minsan na fiesta sa ibang lugar ay binibigyan naman sila. Tapos yung mga kakilala niya napunta din naman dito, yung binibigyan niya din, binabalutan niya. Parang give and take. Ayan yung patatin. Ito talaga yung favorite ko sa lahat. Ang daming laman niya. Ang sarap. Hangin. Ayan. Yan talagang pwede hindi matikman. Ayan. Dami kong laman talaga. Ayan. Tapos na nga po yung fiesta. Hindi rin po ako nakasilip doon sa parade ng mga bangka. Gusto kong mag-video doon.